Rolly Romero, binanatan si Gervonta Tank Davis at Devin Haney. Nakatakda nga mga tol maglaban si Romero versus Davis sa May 28 ngayong taon. Sa interview nga mga tol sa Fight Hub TV, binanatan nga nito ang dalawang champion na si Davis at Devin Haney. Tinanong si Romero kung ano daw ang gagawin niya para kontrahin ang power ni Davis. Sagot ni Romero mga tol, hindi daw makakatama si Davis sa kanya sapagkat maikli nga daw ang braso nito. Parang T-Rex arm daw ito. Para palang si Turman itong si Romero mga tol. Kung matatandaan kasi natin, ganito din ang sinabi ni Turman kay Manny Pacquiao bago ang laban nila. Sinabihan ni Turman si Pacquiao na T-Rex arm daw. Pero pagdating ng laban mga tol, nagkamali si Turman. Bumagsak pa sa round 1 at natalo ni Manny Pacquiao. Tinanong naman si Rolly Romero kung ano ang masasabi niya sa laban ng Devin Haney versus George Cambosos Jr. Sinabi ni Romero mga tol, magretiro na daw si Haney. Makitid daw kasi ang utak ni Haney. Mahina daw ang genetic makeup niya at mahina daw ang panga. Ikinatuwa naman mga tol ng pansang brutal na sinabi ni Romero. Ipapakita nga mga tol ni Romero at Davis ang laban nila sa Mayo 8 sa harap ng promoter na si Floyd Mayweather Jr. kung sino daw sa dalawa ang magaling. Parehas nga pong undefeated ang dalawa mga tol. May record nga po si Gervonta Tank Davis na 26-0 and 24 KOs. Hawak po ni Davis mga tol ang WBA regular lightweight champion. Samantala namang si Rolly Romero ay may record na 14-0 and 12 KOs. Hawak naman ang WBA interim champion. Sa kabilang banda naman mga tol, Dillian White na daya daw sa laban nila ni Tyson Fury. Matapos nga matalo na ito mga tol kay Fury noong nakaraang araw. Sinabi ni Dillian White mga tol na tinulak daw siya ni Fury. Dapat daw ay binigyan siya ng extra time ng referee para makarecover dahil illegal daw ang ginawa ni Fury sa pagtulak sa kanya. Kaya daw ang ulo niya ay tumama sa canvas. Hindi nga daw wrestling ang laro nila, kundi boxing daw. Kaya dapat daw ay binigyan siya ng pagkakataon na ipagpatuloy pa ang laban. Pagdating naman daw mga tol ng round 4, nang makat ang kilay niya, hinedbat daw siya ni Fury. Pero iga na ito mga tol, muli daw siyang magbabalik at lalaban muli sa world title shot. Bata pa nga daw siya at kaya pa maging champion. Sa kabilang dako naman mga tol, sa live nga po ni Sports Manda sa kanyang YouTube channel, sinabi ng sports analyst na si JM Siyasat na ayaw nga daw niyang ma-strip ang belt ni Casimero. Hindi daw porket 48 hours ang binigyan ng resolusyon ng WBO, eh yun na daw ang pagbabasihan natin. Hindi nga daw ito basta-basta ilalabas ng WBO mga tol, dahil iimbestigahan pa daw ito na mabuti ng WBO. At hindi daw yung ganong kadali mga tol. Pero may pinupunto nga daw ang WBO dito. Nakasulat daw sa resolusyon mga tol na kailangan daw depensahan ni Casimero ang titulo sa loob ng 2 taon sa mandatory challenger niya. Mula kasi na makuha niya ang titulo kay Solane Tete, hindi na daw nadepensahan ni Casimero ang belt sa mandatory challenger niya. Kaya dito daw lalabas ang galing ni Aegis Climas mga tol, kung mapapanatili pa din daw kay Casimero ang belt niya. Dagdag pa ni JM Siyasat mga tol, ipinapahamak daw kasi si Casimero ng mga tao sa paligid niya. Pati na din daw ang paglalive nito sa kanyang vlog. Pwede naman daw mag-record na lang ng video at i-edit bago daw i-upload. Kesa daw mag-live ka na hindi mo alam na ikakapahamak mo. Ano ang masasabi nyo dito mga tol? Hanggang dito na lang. Salamat.